Good morning mga kamadam, kasir, mga kasir. Magluluto naman ako ngayon ng noodles ng Taiwan. Ito ang ingredients. Noodles, hipon, itlog, nor, sibuyas at talbos ng kamote. Ngayon mga kamadam, kasir, papakulo na po ako ng tubig. Pagkakulong-kulo na po ay sunod ko na po yung nor chicken at saka sibuyas. Ayan mga kamadam kasir, lagay ko na yung nor tsaka sibuyas. Tapos takpan natin ulit, mga 1 minute lang po. Ayan mga kamadam, mga sir, buksan na natin. Sunod natin ang hipon. Ang noodles nila dito mga kamadam kasir ay masarap. Hindi yung noodles na may kasamang ingredients. Ito ay bukod na single, yung noodles lang siya. Pagka kulong-kulo na mga kamadam kasir, sunod natin yung noodles. Kasi kalalagay lang natin yung hipon. Pagkatapos niyan ay yung noodles na po ang lagay na natin. Tapos, mga kamadam kasir, inikakti paminta. Nilagyan ko ng paminta para mabango at malasa. Nilagyan ko na rin po siya ng asin. Nor lang po ang pampalasang nilagay ko, masarap na kasi yung hipon ang lalong nagpasarap. Mga kamadam kasir, subukan nyo po ang noodles ng Taiwan, napakasarap po ito. Kayo na yung bahalang gumawa ng ingredients niya at isasahog. Pagkatapos niyan mga kamadam kasir, takpan muna natin after 1 minute ulit at ilalagay na natin yung noodles. Yan mga kamadam kasir, buksan na natin at ilagay natin yung noodles. Yan, kulong-kulo na po. Ilagay na natin yung noodles. Ganito po yung noodles na walang ingredients dito sa Taiwan. Masarap po ito. Matatabang noodles. Malasa. Nilagay na natin yung noodles mga kamadam kasir. Sunod natin mamaya yung talbos na ng kamote. Takman muna natin ulit, tapos after 1 minute, sunod na rin natin yung talbos ng kamote. Ayan mga kamadam, mga kasir, buksan na natin. Sunod na natin yung talbos ng kamote. Simpleng-simple lang mga kamadam, mga kasir. Yung noodles na niluto ko, very healthy. Diba yung ibang noodles, hindi nila nilalagyan ng mga gulay. Ako, naglalagay ako ng gulay pag ganito ang noodles ko. Tapos, halo-haluin lang po natin para maluto yung talbos ng kamote. Ganyan lang po. Ang simple. Masustansya na. Masarap pa. Saan ka pa. Gayahin ito mga kamadam kasir, napaka-healthy. Tapos ang sarap, yummy, yum yum yum. Sunod natin yung itlog mga kamadam kasir. Yan, ganyan lang po siya para mas masarap. Tapos, takpan natin ulit ng after 1 minute. Yan, luto na po siya. Ang sarap na po. After 1 minute, luto na po yan, mga kamadam, mga kasir. Yan na mga kamadam, kasir. Buksan na natin. After 1 minute, luto na po siya. Ganyan lang po kasimple ang luto ni Madam Ilocana. Ang noodles ng Taiwan ay pinasarap na, pina-healthy pa. Yan na mga kamadam kasir. Bye-bye na. Don't forget to subscribe and follow my page. Thank you po. Bye-bye!